Welcome to Tres Marias TV. Ngayon po, mag-unboxing po tayo ng galing sa Shopee. Okay, buksan na po natin. Buksan natin ito. Wow, balot na balot. Ang ganda ng ano niya. You want this? Oh. Yan. Ito po, gamit po rin namin sa tindahan. Let me see. Para hindi na po tayo napapagod magsulat ng presyo. Ito. Yes. Wow. Ito po. Para hindi na po tayo napapagod magsulat-sulat. Ito na po, gaganyan lang po natin. Ay, ang ganda. And another one. Tingnan po natin kung ano to pong isang maliit na ito. Ay, ayan. Ang sombrero. Kasi po, pag nagda-drive po ako ng e-bike, minsan mainit, kailangan ko pong sombrero. Ang ganda-ganda naman po. Thank you, Shopee. Thank you, Shopee. Bye.